Yan guys, nakikita nyo yan guys. Yan, mahigit 20 sila. Buwis buhay nila. Yan ang mga talagang nagpipintura, iba naglilinis ng salamin. Kaya hindi biro guys yung ano yan, buhay. Ito, kahit sabihin pa na 2,000 ang araw yan, hindi mo maano pa rin pag madisgrasya pa. Ganun talaga guys. Yan guys, yan, marami sila.